Hello, hello mga simpleng kusinera sa bahay! May bago ulit tayong pwedeng inegosyong dessert na patok hindi lang tuwing magpapasko, pati na din sa kahit anong okasyon. Kaya kung marami at mura lang naman ang saging sa inyo at di mo na alam ang gagawin mong recipe dito, ay try mo ito. No bake, no oven, no egg, no flour dessert ito. Na sure akong magiging mabenta sa mga suki mo. Ito po si Simple Bakes. Welcome and welcome back muli sa aking kitchen. Start na po tayo. First nating i-prepare ang vanilla pudding. Paghaluin lang natin ang 3 tablespoon ng cornstarch, 1/4 to 1/3 cup ng white sugar, at pinch of salt to balance the sweetness. Haluin lang ito at iset aside muna natin ito. Sa pan on very low heat, ay initin lang natin ang 2 cups ng gatas. Pwede ang full cream milk, non-fat milk, or evaporated milk. At once nakakita ka na ng usok na kaunti, ay ilagay na ang cornstarch, salt, and sugar mixture. Haluin lang hanggang maging smooth at wala nang buo-buo. Make sure na nahalo natin agad ito pagkalagay natin ng cornstarch mixture para even at smooth ang kalalabasan ng pudding. At once na ilahalo na natin mabuti yung ating cornstarch, ay alisin na ito sa apoy at ilagay na natin kaagad ang 1 tablespoon ng butter at 4 to 6 drops ng vanilla essence. Halo-halo lang ito ng mabuti at hintayin nating lumamig siya ng kaunti. At habang ginagawa natin ito, baka naman hindi ka pa nakasubscribe at nagustuhan mo naman ang ating recipe, ay mag-subscribe ka na at itap mo na rin ang bell and click all para notified ka lagi every time na meron tayong bagong video na ilalabas. Tinakpan ko lang ng cling wrap ang ibabaw para di magtutong ang ibabaw na bahagi ng ating pudding. At hayaan lang itong lumamig. Graham crackers ang pinaka-base ng ating dessert. Double layer ang ginawa ko. Pwede namang isang layer lang ang gamitin mo. Ang size po ng container na ito ay 3.5 by 3.5 by 2.5 inches ang laki. Kung gusto mo itong ilagay sa mas malaki pang pan para sa family consumption lang ay okay naman yon. Kahit anong container ay pwedeng gamitin. Kahit yung microwavable na plastic na cups ay pwede mo itong gamitin. Nag-slice na rin ako ng 3 saging. Manilipis na hiwa lang po ang ginawa ko. Arrange lang ang saging sa side para mas magandang tignan pag sinerve mo na ito. Di ba nakakasosyal ng feeling pag ganito ang ayos ng banana? At syempre po, gusto ko na rin po kayong invite sa aking Facebook page at sa aking Facebook group na makikita sa screen. Rush ko din ng gatas ang ibabaw ng crackers para medyo lumambot na. Optional naman po ang paglalagay ng gatas sa crackers. Nilipat ko lang sa piping bag ang vanilla pudding na nagawa natin para mas madali itong ilipat sa ating mga lalagyan. At para din hindi messy ang paggawa. And then for our third layer ay gagamit tayo ng kremdensada. Ito pong ating kremdensada ay
24 hours or overnight na na-chill ko na siya sa ref. Dapat po talaga chilled talaga yung ating kremdensada para mas maganda yung kanyang pagkakawip. Kung walang kremdensada sa bahay, ay pwede kayong gumamit ng all-purpose cream at condensed milk. Make sure lang na yung all-purpose cream mo ay na-chilled mo na rin sa ref. Isang can o isang lata lang po ng kremdensada ang ginamit ko dito sa recipe natin. Whisk until double in volume. Again, nilipat ko po sa piping bag para mas madali ang pag-spread. Kung walang piping bag sa bahay ay pwede naman kutsarahin o gumamit ng regular plastic bag at gupitin sa pinakadulo. Make sure lang na malinis yung gagamitin nating plastic ha. Sa mga mahihilig sa banana, sure ako magugustuhan ito kasi masarap talaga siya. Kaya try mo na at gawin itong negosyo ngayong magpapasko lalo nang mabili ang mga desserts ngayong Christmas. Complete recipe at costing ay nasa description box. Ang costing ko po pala ay based sa presyuhan dito sa lugar namin ha. Kaya pwede maiba sa magiging presyuhan sa inyo. Ang costing na ibibigay ko ay guide po lamang para may idea kayo sa recipe na ito. I-layer nyo lang yung mga na-prepare nating mga filling. Depende na sa inyo. Kung gusto mong mas maparami pa or mas ma-extend pa yung dami na inyong vanilla pudding at whipped na kremdensada, pwede nyo lagyan sa gitna ng graham crackers pa para pwede nyong gawing mas madami pa ang magawa ninyong tab sa ating recipe. Pwede rin po kayong magdagdag pa ng saging ha, sa gitna. Dagdagan nyo rin kung gusto ninyo. Promise, ang sarap nito. Pwede mo pa nga i-adjust ang sugar kung sa tingin mo masyado ng matamis yung vanilla pudding mo na gawa. Pwede mong bawasan sa 1/4 yung ating 1/3 cup na ginamit. Kasi ako yung 1/3 cup para natatamisan pa ako. So kung natatamisan kayo sa 1/3 cup, gawin yung 1/4 cup yung sugar na gagamitin nyo. Kasi yung kremdensada matamis na talaga siya. Gumamit din ako dito ng Christmas candy sprinkles. Optional naman ito at pwede mo na rin alisin kung wala ka namang candy sprinkles. Patok ibenta ito at siguradong magugustuhan ng mga customer mo. Best served chilled ha para mas maset ang cream at para mas masarap siyang kainin kasi para na siyang ice cream. Gustong gusto ko yung combination nung vanilla pudding tapos yung banana and kremdensada. Parang ang sarap-sarap niya. Talagang Paskong Pasko yung lasa niya. Kasi ito talaga yung mga dessert na hinahanap natin pag Pasko eh. So kung gusto mo talaga ng medyo simple lang na recipe, ayaw mo na mag-bake, gusto mo no bake lang or no oven lang, simple lang na kaya mong gawin kahit nasa bahay ka lang, hindi mo na kailangang bumili sa labas, itry mo ito. Kasi hindi lang masasarapan yung pamilya mo, pwede mo pa itong inegosyo at pagkakitaan din. At salamat po muli sa inyong panonood. Happy cooking, happy eating, be kind, and ingat po kayo lagi. Bye po!